Divineward College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divineward College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1:02. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nakapagrehistro ang Department of Environment and Natural Resources o DNR nin fish mortality o paggagadanin mga sera sa Taal Lake. Kung sa impaliwanag ni Assistant Superintendent Jasmine Andaya, kan Taal Volcano Protective Landscape na imbis sa fish kill, fish mortality ang pigagamit ng termino dahil sa mas hababa sa 25,000 metric tons kan mga seraan kung sain magkakahalo ang mga ini na tilapia asin bangus na hiling nagadan sa parte kan Taal Lake. Taro sa piglinaw na kausa kan paggagadan kan mga sera iyo ang nababang dissolved oxygen sa danaw. Pigaaram naman kan mga otoridad kung may kinaaraman ang padagos sa pagbugan ng sulfur dioxide o asupre kan bulkan sa paggagadan kan mga sera. Yan ang pangalaunang bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte, smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Joy, iwas germs, iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulog
mapulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnone Juice at Philnone Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong punla. Diyos bahay na hapon sa Indo Gabos mga tugang. Kumusta po kamo ngunyan aldaw ng Miyerkules, ika-7 kang bulan ng Hulyo. Okay, yun ang baga mga lang mainiton baga ngunyan sa luwas, grabe. But anyway, mag-ugma kita ta, igwa na naman kitang ukudan sa satuyang programa Parhay na Hapon with Father Boots Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Eh mga tugang, naabot ko lang eh. Nagmamadali ako ta. Ay, alauna na. Uli na ako. Ali ako kasi sila ka-sister sa mga Trinity Sisters kasi inayos ko yung kanilang Wi-Fi. Talaga, Father, nagkarunong ka rin. Siyempre, kung konti lang, pero naayos ko naman. Paano inayos? Pumunta ako sa Globe. Then mga kaibigan, welcome once again. At sana mag-ugma kita sa kabila ng mga pangyayaring unyan sa panahon ini may pandemya, dapat pa rin na dainanggad mawalan ng paglaom. Dainanggad kita mawaran ng pagtubod sa Diyos. No? Importante mga tugang. Kaya ngunyan, bago kita magpadago yung programa, tugang kita gabos mag-iribahan sa pagpapangadji. Pangadji enta ang paborito lang pangadji na memorary. Ang buot sabiyon, girumduma. Okay? Siyempre, permitang nagigirumduman ang Diyos. No? Denanggad, lingawan ang Diyos. No, today, ngani kita piglilingawan ng Diyos eh. Ha? Kaya sabi nga, kumato kayo at kayo pagbibigyan. Okay? Kaya bubuksan pala. Bigla naman, Father. Anyway, sige, magpangadji na kita sa ito yung pangadji na memorary. Okay? Okay, magpangadji na kita. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwag ito, kami ang makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming pangangailangan, pagkus kami yung dinggin at kaawaan. Hiningi po namin sa iyo, mahal na Birhen Maria, na pakisabi po sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nagtatrabaho, nangangasiwa, ang namamahala, ang lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig ng DCGB. Nawa, iligtas niya kami sa COVID-19, anumang sakit, anumang disgrasya, anumang kapamakan, at lalong-lalo na sa kasalanan, upang kami ay gawin niyang kasangkapan at makatulong kami sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Ang lahat na ito ay hingin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, at magpas sa walang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, mga tugang, kunyan aldaw ang Ebanghelyo ning kagurangnan magayunon. Ini ang pag-apod sa mga disipulos. Okay?
So, tandaan ta na kita gabos man inaapod ning Dios. Okay? Gabos kita inaapod. And syempre, pag inaapod kita ning Dios, inaapod din kita sa pangaran. Tema kita inaapod ning Dios, oy, bako, may pangaran ka. God calls us by our name. Yan, magayon ng mga tugang. God calls us by our name. And God chose us. Pinipili kita ng Diyos eh. Yan, magayon nun. So, magayon nun mga tugang ang sa tuyang ebanghelyo, manunugod ini sa pagpili ni Kristo. Okay? So, at ang pinili ni Kristo, bakong mga anghel. Ang pinili ni Kristo, mga tao. May kahinaan, okay? May makasalanan. No, lahat naman tayo pinipili ng Diyos. It is not so much that we were what we can become. Yan, we can become. Sinasabi nga, we become a better version of ourselves. Yan po ang magayon ng mga tugang. Okay? God calls us to become better version of ourselves. Kaya nga, paano yun? We have to be molded. We have to be formed. We have to be formed according to the mind of God. Importante. Okay? So kasi ngunyan, ang ebanghelyo ay halo sa ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 10, talata 1 hanggang 7, i-apply yan sa tuyang buhay. Kasi ang programa talaga naman sa tuya, iningani na ang tataramon ning kagurangnan, isa buhay ta. Ano? Hindi yung ang tataramon ning kagurangnan sa tuya sa nang memorize o binabasa. Sayang. Ano? Alam mo, ang tataramon ning kagurangnan, dapat nang hindi lang basahin o i-memorize, kundi yan ay dapat i-apply sa buhay. Okay? Kadakol, mahiling ta. Kadakol na aspect, okay, na magayunon mga tugang na i-apply ta iyan. Tasayang, ang tataramon ng Diyos parang vitamins yan, okay, o bulong, na kung dahil mo iinomon ang bulong, dahil ka man mararahay. Kaya nga everyday, alauna hanggang 2:00, igawa kita ng vitamins, igawa kita ng supplement, no? Kaya hinihungo ako, mga tugang, na dahil ako basta maghali, na dahil ko nagre-record, kung sakali magbabakasyon ako, nagre-record ako. No? Maliban na kung halimbawa 2 months, 3 months ako sa Amerika, difficile talaga mag-record. Pero ngayon sa panahon ito, miski nasa Amerika ako siguro, pwede pa ako makapag-Zoom, pwede pa rin ako makapag-radyo, live. Kaya lang, siyempre, anong oras? Anong kaining oras? Pwede pa rin. Kasi pag nasa California ako, -4, so mga 9:00 ning banggi. So pwede, 9:00 ning banggi, yaw na ko duman, magpo-programa, o pagkatapos digdi, alauna pala, o arugaan. So arugan mga tugang na magayon na ta, nabo ko kamong, iwanan. Yan. Kaya nga, naghinguwa kita na pirmi kitang makataoning inspirasyon sa indo. No? Kasi magayon ng mga tugang na kita nagkakarangugan. Okay? Sapagkat gusto ko kawaning inspirasyon. Okay? Na permi ka mo igwa ning supplement. Igwa ka mo ning vitamins. Pampakusog bagayan. Mga tugang, importante yan. Ha? O sige, basahon ko ang ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 10, talata 1 hanggang 7. Nang panong iyon, tinipon ni Jesus ang 12 alagad at binigyan ng kapangyarihan magpalayas ng masasamang espiritu at magpagaling ng mga may karamdaman. Okay? So mahiling ta mga tugang, bakit kaya pinili ni Jesus ang 12 alagad? Okay? Bakit pinili? Ano ang connect dyan? Dahil gusto niyang bigyan sila ng kapangyarihan. Alam mo sa management, may tinatawag tayong delegation. A good manager knows how to
not only to plan, not only to organize, but he must know how to delegate. Di man talaga dapat ikasana ang magibo. O tingin sa radyo. O, bako man sana ako. O kung daing operator, mayo man. Kung daing operator naman sa studio, daing operator sa transmitter, mayo. Kaya isa teamwork, mga tugang. Importante yan na kaipuhan ka. Okay? So, gusto niyang nag-appoint si Kristo kasi gusto niyang i-delegate sa iyang mga kairiba. So, ang apod nga ni takaan, empower. Empower people. Hindi yun, ikaw lang ang may kapangyarihan. Ang problema kasi, halimbawa, sa isang organisasyon, ang nangyari sa isang organisasyon, siya lang ang may aram. Kapag naghali siya duman, halimbawa nagbakasyon, dahil aram sa ibang tao, wala na. May data yan, dapat may sharing of knowledge kita. Okay? Sharing of information. That is the way that we empower people. Okay? Kaya, halimbawa, kamo nagdadangog digdi sa DCGB, we empower you. How do we empower you? Okay? By giving you information. And sometimes, by giving you some principles, and then, ikaw na mag-apply. No? I-apply mo yung principles. Arog man sa nakaan sa buhay. Ano? So, hindi namin sinusulo ang aming nalalaman. Okay? Halimbawa, may alam ako, gusto kong i-share sa Indo. Para sa ganon, hindi lang ako ang may aram, kundi ikaw may aram din. And that is what we call empowerment. Ayan? Pagtatauning kapangyarihan. Yung bagay-bagay yun yung mga tugang. Kasi, bakit pumili pa si Jesus ng 12 alagad? Hindi ba niya kaya? Diyos pa naman siya, dahil niya kaya. Alam mo, kahit kaya ng Diyos yan, ang Diyos hindi selfish, hindi sinusulo. Ano? Hindi niya, hindi, ako na lang. Hindi ganun eh. Hindi tulad ng ibang tao minsan ganun minsan halop na halop sa kapangyarihan. Pero halupon, Father. Grabe man talaga, kahalop. Kasakim sa Tagalog. Ayaw niyang ibahagi ang kanyang kaalaman sa ibang tao. No? Kasi, hindi, Father, ako lang ang dapat may alam dyan. Ay, may data yan, mga tugang. No, don't be selfish. Share your knowledge. Empower people. No? Don't make people slave. Alam mo, ang mga taong ganyan, na sinasabi, hindi, ayaw kong ibahagi ang aking kaalaman kasi ako lang ang dapat may alam. Wala, yung tao dapat wag nilang malaman ang aking alam. Ako lang ang nakakaalam. Ako, sikreto ko yan. May data yung mga tugang. Alam mo, digdi sa mundong iniho, kaya mo talaga sikreto. Gabos malalantad yan. Gabos malalantad. Kaya nga, ang sabi nga, just be transparent. No? Be transparent, clear. After all, parang kristal. Transparency is important. So kahit sa management, importante yan mga tugang. Transparency. Okay? Hindi blurred. Kasi pag blurred iyan, may data. Dahil mo nahiling. Kaya magayon yung mga tugang. Kaya inihilingon ta na, ginibo ni Jesus, pumili siya na makakairiba. Yun. Pinili, sabi, 12 alagad. At sabi nga, binigyan pa ng kapangyarihan. Anong unang kapangyarihan binigay sa kanila? Magpalayas ng masamang espiritu at magpagaling ng mga may karamdaman. Okay? So, importante yan. Talagang ang trabaho ta, palayason ta ang masama. No? Yan. Masamang espiritu. Kasi, hindi ba gusto natin maging masaya? Gusto natin na maunlad. Ay kung pag may masama, hindi uunlad. Halimbawa, inilalang, digdi sa Pilipinas, bakit daw tayo hindi umuunlad? Sige nga, ano bang dahilan?
Isa sa mga dahilan bakit hindi tayo umuunlad. Grabe kita mga Pilipino man ha. Parang crab mentality. Nag-uri. Uurihan. Halimbawa, dapat kita magtarabangan dahil nag-uri. O sa ano pa, ang gigibong ang iba, sisiraan pa sa halip na tulungan. Hindi tayo uunlad. Importante, magtulungan tayo. Kaya magayon ng bagay ni, ang Diyos na mismo nga ni, nangaipo. Actually, dahil nga dapat sa mga ipota, kaya naman niya talaga yan. Pero gustong ipailing ng Diyos na mas magayon yan eh. Sabi nga ng kanta, magagawa natin ang lahat ng bagay sa mundo. Di magagawang nag-iisa. Yan, importante yan eh. Kahit ang Diyos, hindi niya ginawa ang mundong nag-iisa. Sabi nga, doon makikita natin ang Trinity. We will now create. In other words, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Yun, the Trinity. We will now create. Ginamit ang we. Kita. Bakong I. Ang problema kasi talaga sa mundo, pero may gagamit ang I. Ego. Yan ang ego. Egoistic. Kaya ang nangyayari talagang kita maasenso kanta sa halip na magtarabangan, nag-uururihan. Yan. Masama yan. Masamang espiritu yan. At ito pa sinabi ng Panginoon, pagpagaling ng may mga karamdaman. Kaya lalo sa panahon ngunyan, halimbawa, kadakol bagang mga may hilang ngunyan, ang iba may COVID. Dapat pagalingin natin sila. Paano natin mapapagaling sila? Alam mo, isang bagay na nakapagpapagaling, yung ating pagmamalasakit. Okay? Yung ating care. Care. Magayon ng bagayan. Care. Ang problema kasi, pag may hilang, solo ka na lang dyan. Mamatay ka na. Ganun ba yun? Kawawa naman talaga. Kaya nga minsan, namamatay na sila sa lungkot. Namamatay yung tao yung may COVID, namamatay na sa lungkot kasi walang nag-aalaga, pinabayaan na kasi. Totoo nga, may social distancing, pero hindi nangangahulugan itong social distancing. Lumayo ka na sa may sakit. Pabayaan mo na may sakit, mamatay na. Mali yan. Mali po yan. Mali. Kulang sa alaga. Kulang sa alaga. Alam mo, may mga testimony na halos mamatay na. Pero dahil inalagaan, ano nangyari? Lumakas at humaba pa ang buhay. So anong sikreto pala, Father? Pag-alaga. Yan talaga naman. So dito makikita natin na si Jesus ay pumili ng 12 alagad at binigyan niya sila ng kapangyarihan dahil gusto niya tayong alagaan. Okay? May maging tagapag-alaga. Yan ang importante. Tagapag-alaga. Of course, sabi sa Ebanghelyo, ito ang pangalan ng 12 apostol. Yun. So, pinangalanan, importante mga tugang ang pagpapangaran. Okay? Importante yan. Pagpapangaran. Okay? So, ano ang gusto ni Kristo? Siya ay gustong magkaigwaning katuwang. Importante ang katuwang, katabang. No? Importante yan. Sisay ang katabang mo, Father. Kamo. Kung ako nagsishare ka mo baga, kamo ay nagkatatabang. Kaya importante, magtarabang-tabang kita. Kasi ining totoo si Father Butch ang nagtataram, kamuyaw nagdadagog, pero pagkatapos ng makadawog ka mo naman, ibabalita nindo so nadawog nindo, na pag-adala nindo, dinakatabang kita. Yan importante, magtarabang-tabang kita. Ini yung trabahong inihong pagpapahayag ng salita ng Diyos ay hindi po trabaho ni Father Butch ini. Trabaho kang gabos na Kristiyano. Okay? Trabaho yan. Kaya dapat tuwangan ta si Jesus. Tabangan ta si Jesus. Tulad ng pagtabang kang 12 alagad. Paano? Sa paglilingkod.
At paghatid ng kaligtasan sa mga tao. So in other words, kita taga-boss dapat maging instrumento, maging kasangkapan ni Kristo. Okay, saan? Sa paglilingkod. Kaya naglilingkod, aral daw. Naglilingkod kita, 1:00 hanggang 2:00, siya si Father Butch, naglilingkod. Para saan? Paghatid ng kaligtasan sa mga tao. Kasi importante po mga tugang na maligtas ang mga tao. Lalong-lalo na sa kasinungalingan, sa kasalanan, sa kasakiman, sa kasamaan. Yan ang importante kaligtasan eh. Maligtas tayo kasi ang demonyo mga tugang patuloy ding gumagawa ng kanyang gawain. Ang kapahamakan ng tao. Naghahasik ang demonyo ng kapahamakan. Halimbawa, every time na naghahasik ng fake news, naghahasik ng pananakit o sa masamang salita o nagmumura o whatever na masasama, yan, nagpapagamit tayo sa demonyo. Okay? So, importante na tayo ay paggagamit sa Diyos. Maging kasangkapan tayo ng Diyos. Paano? Sa paglilingkod. Pangalawa, sa paghatid ng kaligtasan sa mga tao. Yan po Alam ni Jesus na ang pagtawag niya sa 12 alagad ay nangangailangan din na ibahagi niya sa kanila ng kapangyarihan. Iyon, sinasabi ko kasabago, na talagang magbahagi tayo ng kapangyarihan. So, yun. Sisay ang mga alagad ni Jesus? Of course, si Simon na tinawag na Pedro. Si Andres, kapatid ni Pedro ito, na kanyang kapatid. Sina Santiago at Juan, na anak na Zebedeo, magkapatid din. Actually, sila ang unang mga alagad ni Kristo. Sila po ay mga mangingisda. Natagpuan ni Kristo si Simon, saka si Andres, at actually pinakilala ni Andres, si Simon, si Jesus. Nasabi, natagpuan namin. O yun, sina Santiago at Juan, magkakapatid din. Si Felipe at Bartolome, si Tomas, si Mateo na publikano na siyang gumawa ng Ebanghelyo, si Santiago ni anak ni Alfeo, si Tadeo, at Simong Makabayan, at si Judas Iscariote na nagkanulo kay Jesus. Okay? So sabihin natin, ay maluya si Jesus, bakit? Pinili niya si Judas Iscariote. Alam mo, kumpleto kasi yan. Makikita natin, hindi mahina si Jesus. Bakit? Siya ang pumili, mahina? Hindi. Yung mga tao kasi, lalong-lalo na si Judas Iscariote, siya po ang mahina. Bakit mahina? Hindi siya naging faithful. Alam mo, kung tayo maging tapat lamang, magiging tayong malakas. Yan ang importante naman Fidelity. The word fidelity. Faithfulness. Tapat ka. Pag hindi ka tapat, hindi ka malakas. Mahina ka. Si Jesus tapat sa kanila Si Jesus tapat na guro. Si Jesus tapat na kaibigan. Yan po ang tunay na indicator o sabihin natin tunay na senyales o tunay na tawag nito, sign, palatandaan ng taong tapat. Pag ang taong tapat, siya po ay mapagkakatiwalaan. Pag ang taong tapat, siya po ay malakas. Pag hindi siya tapat, okay, siya po ay ito ibig sabihin mapanglamang, hindi siya tapat, siya po ay hindi maasahan. Okay? So yan ay mahalaga. At sabi ng Panginoon, ang 12 ito ay sinugo ni Jesus at kanyang pinagbilinan. Okay? Remember, ang ibig sabihin ng apostoloy, ibig sabihin sugo. Okay? So yun. Pag-usapan natin mamaya yan, salitang sugo. Sugo tayo ng Diyos. Tatanungin ko kayo ngayon. Kanino kayo sugo? Sugo kayo ng demonyo o sugo kayo
ni Kristo. Okay, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng paalala at ang oras po natin ngayon ay 29 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaknutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na
kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan, alas 11 nin aga, sagod alas 12 nin udto, sa laog kan programang Aramon Yato, Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB, Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaunrisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Kita giraray sa tuyang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ako pong binabati ang mga talagang mas susing tagapakinig natin. Of course, si Sinaida na taga San Miguel, harani sa Tabaco. Pati ang agum niya nagdadangog talaga daw. Si Roy Kadag, kaapod lang ni Roy Kasubago sa kuya habang nag-break tayo. Sabi niya sa kuya, Father, hindi ba pinagkatiwalaan ni Kristo yung mga alagad? Parang sila ay magtiwala din. Maganda yung sinabi ni Roy, Roy Kadag. And of course, gusto kong batiin din si Marian Barrios, palagi nagdadawag yan. Si Melita, okay? Si Lulu, Sally, no? So, si Alvin at taga-Rapo-Rapo. So, mga tugang, merong nag-text sa kuya, basahon ko, sabi ni, magayon yung text niya, basahon ko yung text ni, sabi ni 1174. Maray na hapon, Father Butch. Itang mga Katoliko, binago ang ama niya mo. Abo magsamba sa Diyos. Banalon, binago niya, sabi niya, kita ba, binago ang ama niya mo. So pangadyo na ama niya mo, binabago pa. Kung sinusunod, turo ni Kristo, sabi niya, binago na kasi. Ama niya mo, abo na magsamba sa Diyos. Pabanalon ang ngaran mo, ang Diyos poon kadto hanggang ngunyan, dumatong sa kadean mo, digdisan daga, ning sarong siring sa langit, kan dumakol ang tao yaon sa kadean kan Diyos. Ari kami pagdaraha sa sugot. Ano ang Diyos paradara ning sugot? Okay, sabi niya, siya ba siya nagsagot? Miski kita mga parakasala, dahil man nagdadara ng sugot ang Diyos, padangat kita ning Diyos. Kaya ang COVID na ini, sugot ning demonyo. Okay? Yan, talaga sugot ng demonyo ini. Totoo maga. Sabi ni 8811, masama po ba yung nasanay ang tao magtawag na po, uy! May pangarap mo mga ito? Mo man, apudo mo ning uy. Bako man itong si ahoy, si uy. Kung Chinese yan, pwedeng uy. Pwede, uy. Okay? So, anyway, mga tugang, importante talaga. Apudon ta ang taran kang tao. Kaya baga, the sweetest sound daw is your name. Okay? Sabi nga ni, igwa man nagtext ako kasi bago ni, sabi ni
9020. Maraming hapon, Father. Ipalaganap po, Father. Yon, tama, ipalaganap natin. Yung sabi ni 3255, kain po. Oh. Yung ani, katatapos ko lang magkakan, diretso ko digdi sa, sa kwarto ko, tama, alauna na. At yung mga tugang, siyempre, sabi ko sa diri ko, uy, Boots, sugo ka baga? Yan, kaya dumana, sugo ka ng Diyos. Yun. Sana mga tugang, kung iyan sa tuyang, pirmi pag-isipon, sugo kita ng Diyos. Okay? Sugo kita gabos ng Diyos. Okay? So, sana mga tugang, halimbawa, yung bang tinatawag natin, may sense of mission. Okay? At pag may sense of mission ka, may sense of submission. Okay? Magsunod. Ang taong sinusugo, dapat magsunod. Mission, submission. Yeah. Nagkakawat kalapatan kang words. I'm just playing words. Mission and submission. Kasama naman. May mission baga? If you submit, okay, may submission, may mission. Yan mga tugang. Yan, importante, mag-submit kita sa kagustuhan ng Diyos. Pag sa kagustuhan kang tao. Yan. So, kasi gusto nga ni Kristo na maligtas kita gabos. Kaya, yan na may mission. Yon. Tinawaning mission ni Jesus sa iyang mga alagad. Kaya ganyan, may mission kita. O ang mga magurang, may mission yan. Pag nido ang salitang mission, bago itong mission Sunday o mission envelope, kadaklan naman kaya pag nadawog ang salitang mission, mission envelope, kwarta. Bakuman ito, ang ibig sabihin ng mission, sugo, gawain. Kaya gabos kita may mission. Ano ba ang mission mo? Gabos kita, ang ibig sabihin may purpose. Okay, mission is a purpose. Kaya nga sa corporate world, di ba? O sa eskwelahan, iguaning mission, vision, statement. Importante. O yung sa isang advertisement, ITERS. Yun ang kanyang vision. Kaya nga, pag sinabing ITERS, mag-inom ka kaya itong soft drinks na ito. Yun. Ang iba naman, let's do it. O, parang DOH yan kaya itong pananiplabier. Let's do it. Do. Kaya gawin natin. Yan ang importante, gawin natin ang ating misyon. So, yun. Gabos kita, inaapod. Father, ang kadaklan kaya minsan sinasabi, Father, di ko man kaya eh. Alam mo, dahil kaapod yun ng Diyos, kung di mo kaya, inapod ka dahil kaya mo. Kaya mo. Alam mo, magayon ining inspirasyon na ining mga tugang. Every time na I doubt myself, sinasabi ko sa sadiri ko yan, sisay ka man, Boots, na nagdududa sa sadiri mo, na ang Diyos nga mismo din nagdududa sa imo. Kaya mo yan eh. Kung Boots, naniniwala nga sa imo ang Diyos eh, ikaw, di ka naniniwala sa sadiri mo. Yan. Pakusugon mo sa tuyang ang sendong buot mga tugang. Palakasin ninyo ang sendong buot. Ang pananalig sa Diyos. Palakasin natin. Importante mga tugang yan. Kaya sa panahon ngayon baga na kadakol na nagtitirios, kadakol baga kaya dahil pa ng COVID-19, kadakol pa mga tindahan na sarado, kadakol pa mga negosyong sarado, din trabaho. No, pero nagmarahal gabos. Marahal baga so mga babayaran sa kuryente, no, so babayaran sa gabos. Gabos talaga. So dati nga binabayaran kong 500, ganyan 1,000 na. Grabe ka doble. No? Grabe, nag-approve siya sa mga tao. Miski nga sa bulong. Grabe ang bulong, hindi ba? Itong tinatawag na remdesivir na yan. O sana man DOH, ganyan. Sa DOH, na dapat siguro control naman nito ang presyo kang mga bulong. Kawawa naman sa may mga pobre, dahil nga mabakal. Dahil nga mababaka, dahil nga kwarta nga ni. Mahal pa ang bulong. Kaya ang iba, nagkagagarada na lang.
Kalit na mapabulong dahil nata nagagadaan tayo ng pambulong. Yun, kaya nga saan ang sugo? Ikaw, doktor, sugo ka ba talaga ng Diyos o sugo ka ng demonyo? Ikaw, father, sugo ka ba ng Diyos o sugo ka ng demonyo? Yan, tanungin natin ang mga sarili natin. Di pa ako nagsisermon na nagpapagirumdum lang kasi kadaklo ng mga tao ngunyan eh. Sa halip na tayo ay sumunod sa Diyos, dahil tayong lahat ay sugo ng Diyos, ay sa halip na sundin natin ang Diyos, ang sinusunod ang mundo, ang demonyo eh. So pag sinunod ba ang demonyo, sinunod ba ang mundo, hindi ka sugo ng Diyos. Sugo ka ng demonyo. At pag sugo ka ng demonyo, maraming maninira, maraming mararaot at mamamatay. Kaya natin pag sinugo ng demonyo, at tayo sumusunod sa demonyo, nagpapasugo tayo sa demonyo, maraming mamamatay. Maraming mamamatay. Pero kung halimbawa tayo ay nagpapasugo sa Diyos, tayo nakapagbibigay buhay. Nakapagbibigay pa tayo ng ginhawa. Yan. Kaya ngunyan na aldaw, ang mensahe ko ngunyan, simple lang. Kanino ka ba talagang sugo? Kanino ka ba talaga sugo? Okay? Sugo ka ba ng Diyos o sugo ka ng demonyo? Okay? Paano ba natin masasabing sugo ka ng demonyo? Malalaman natin, sabi nga, by their fruits, you will know the tree. By their fruits. Alam nga naman ang mangga, puno ng mangga, pagbunga ng kamatis. Bakong mangga ito, kamatis ito. Kaya nga by their fruits, so malalaman natin kung tayo ay sugo ng Diyos. Halimbawa, sa trabaho, hindi lang sa trabaho, sa barangay. Halimbawa, ako naghahasik ng kaguluhan. Naghahasik ako ng kasinungalingan. Naghahasik ako ng pang-uuri. Naninira ako sa kapwa. O tandaan mo, kanino kaya sugo ako? Yun malalaman natin. Kanino sugo kaya siya? Sugo ng demonyo. Sapagkat ang ginagawa niya ay ang mga gawain ng demonyo. Pero kung gawain ng Diyos, ang ginagawa natin, ibig sabihin, sugo tayo ng Diyos. Ano, Father Butch, ang gawain ng Diyos? Magpatawad. Okay? Magpatawad. Ano, Father, magpatawad? Sinaktan na nga, magpapatawad pa ako? Alam mo, there is freedom in forgiveness. There is oppression in unforgiveness and bitterness. Okay? Oppression. Oppress ka talaga. Dahil ka talaga magiging maugma. Nabalitaan mo na ba yung taong palaging kikim-kim na sama ng loob, palaging galit? Hindi siya masaya. Importante yung mga tugang, maging masaya tayo. Yan yung gusto ng Diyos eh. Maging masaya tayo. Hindi nang aapi, hindi nang mamaliit, hindi nang lalait, kundi talagang nakapagpapasaya. Minsan may mga taong nagpapasaya pero nang lalait, nang iinsulto, nang minamalit nila yung iniinsulto nila. Mali po yan. Okay? So, ang importante sa buhay, talaga tayo ay makapagtauning kaginawahan. Kasi, sabi ko nga, sugo tayo ng Diyos. Kaya magayon baga, sugo ako ng Diyos. Sana ngunyan na aldaw, saan ka maduman? Kunyari, pagkatapos ka programa, nakadahog ka na kay Father Butch, maduman ka sa opisina, maduman ka sa palengke, masayin ka man maduman, isipin mo na, sugo ako ng Diyos. At bilang sugo ako ng Diyos, mag-give ako ng marahay. Okay? Dahil ako mag-give ng maraot. Saka, pag sugo ako ng Diyos, mataram ako ng ikakaginhawa. Hindi yung ikakasira o yung nakakasakit. Yun. Kundi makapagbibigay ako ng salitang nakapagmamalasakit. Yun. Yung mga importante sa buhay. Sugo tayo ng Diyos. Kaya kaputong ko nga pala, pero may yan eh. Ngayon, sugo ako ng Diyos. Kaya bilang sugo ako ng Diyos, ang gigibong ko, para ako maging
salamin ng Diyos. Na pag mahiling ninda ako, masasabi, ay, buhay talaga ang Diyos ha. May Diyos pala. May Diyos pala. O, paano masasabi na si Kristo buhay? Kung ang mga Kristiyano, isinasabuhay nila ang buhay ni Kristo. Kasi kahit sabi mo Kristiyano ka, pero hindi mo naman sinasabuhay ang aral at buhay ni Kristo, ang isinasabuhay mo yung buhay ng demonyo, okay? Nakakapang-insulto, nakakapang-sakit, lahat ng mga masama, no? So, may skandalo talaga. Kaya minsan ayaw nila, bakit ayaw maging Kristiyano? Kasi, Father, tingnan mo, tingnan mo nga, hindi naman talagang nagbubuhay Kristiyano. Kasi, hindi ko nahiling si Kristo sa iya. Paano mahiling si Kristo? Yan ang hapot sa tuya mo yan. Pahiling ta si Kristo na buhay. O kami mga padi ang apod kan, alter Christos. Anong ibig sabihin ng alter Christos? Other Christ. Yan ang ibig sabihin, other Christ. No? So, para kang si Kristo. Para kang Diyos. Yun. Bakit? Ang Diyos kasi mapagmahal, mapagpatawad, okay? Matulungin, mapapasensya. Para kang Diyos. Magayon na bagayan, kaysa sabihin, oy, para kang demonyo. Minsan, naapoy ka, demonyo ka talaga. Yan mo? Ay mga tugang, sana maibalik tayo ni magayunon kaya yung pag-urulayan tangon yan. Sugo kita gabos ng Diyos. Okay? Sugo kita ng Diyos. Kaya, halimbawa, kunya na aldaw, kunya na hapon, may dudumanong ka, sana isipin mo permini, I am sent by God. Kaya minsan, alam mo, minsan nasabi, you are God sent, Father. Talaga, alam mo, hulog ka ng Diyos. Hulog ka ng langit. Yan. Magayunan baga, bali mo yung mga tao na hindi mo inaasahan, kinabangan ka, pagkatapos hulog ka talaga ng langit. Yun, hulog ka ng langit. Hindi ka nahulog sa impyerno. Sana mga tugang, iyan ang sa tuyang pirming pag-isipon. No, magayonon. Talaga. Kaya ining programa tang alauna hanggang 2:00, nagpapagirumdum. No, kamo mga nagdadagog. No? Sugo man kamo ning Dios. Ako, sugo ning Dios. Huwag mo sasabihin na si Jesus lang ang sugo ng Dios. Okay? Totoo, kita gabos, sugo ni Jesus. Sinusugo kita ni Jesus, anong sinasabi sa iyo? Sinusugo kita na maging kasangkapan sa panahon ng ikaw ay iniinsulto, ikaw ay magtauning kaginawahan. Magayon ng bagay ito, sinasabi, Lord, make me an instrument of your peace. Yan ang pangadjion baga ni San Francisco. Lord, make me an instrument of your peace. Okay? Sabi ni San Francisco, make me kasangkapan ng kapayapaan. Where there is hatred, let me sow love. Kung halimbawa may talagang kay may puot, dapat tayo ay maghasik ng pag-ibig. When there is injury, okay, may sakit, okay, or magpatawad, pardon. Okay? When there is doubt, may pagdududa, kita ay sana maging kasangkapan sa pagpapakusog ng pananampalataya, faith. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Sa mga panahon na kita ay na-depressed dahil sa may problema, okay? May pandemya. So dapat magtao kita ng paglaom. Yung sinasabi, hope, pag-asa. No? Ang sa tuyang nadadawag, pag-asa. Digyan sa rawis, ha? Ay, pag-asa rawis. Ay, pag-asa din sa Quezon City.
Pag-asa. Yung pag-asa. Importante yan, magbigay ng pag-asa. Where there is darkness, light. No? Kung may mga kadiliman, maging sana ikaw magliwanag, magbigay liwanag. Where there is sadness, joy. Sana kita maging, sabi nga ni San Francisco, O Divine Master, grant that I may not seek to be consoled as to console. Okay? To be understood as to understand. To be loved as to love. Sabi niya, for it is in giving that we receive. Kung gusto mong tumanggap, magbigay ka muna. It is in pardoning that we are pardoned. It is in dying that we are born to eternal life. Amen. Pagayuno na pangagyion ini ni San Francisco, mga tugang. Sana kita maging kasangkapan ng Diyos. Isa, kita gabos kaya sugo ng Diyos. Mga kaibigan, tapos na naman kita sa satuyang programa ngunya na hapon, ngunya na Miyerkules, ika-7 ning bulan ning Hulyo, kita ngunyan mga ji na. Okay, pangaji kita kan sa tuyang paboritong pangajion na San Miguel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Kung pinawasya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo, at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, iburin mo sa kailaliman ng impyerno, si Satanas at ang lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, Diyos, mabalos po sa Indogabos, mga tugang na naginanyog ka sa tuyang programa. Sana gawin natin na tayo ay maging kasangkapan ng Diyos. Dahil tayong lahat ay may misyon. Tayong lahat ay sugo ng Diyos. So pagkatapos ninyo makapakinig sa kuya, sinusugo ko kamo. Sinusugo kamo na magpalaganap ng mabuti. At sana po ipagpatuloy natin ito. Ha? Sabihin natin ito ngayon, anak ako ng Diyos, mahal na mahal ako ng Diyos, susundin ko ang kagustuhan ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Diyos marahay na hapon sa Indogabos, mga tugang. Ini po si Father Butz Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi, na nagsasabing bye for now and I love ya. Bye-bye. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang